kaibigan, sa araw na ito ay isang nilalang ang magbabahagi sa atin ng kanyang kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay. Siya po ay si Norman. Ako po'y naninirahan dito sa Cavite. Isa po akong pianista. Bago mag-pandemic, tumutugtog ako sa ilang malalaking restaurant. Pakinggan po ninyo ang aking kasaysayan. Congratulations, Norman. Puring-puri ka na naman ang mga customer natin kanina. Napakahusay mo raw tumugtog. Plakado, sabi nila. Salamat po, ma'am. Talaga pong pinagbubuti ko po ang pagtugtog para masiyahan po ang lahat ng kumakain dito sa restaurant nyo. Kaya naman naisip ko, gawin ng everyday yung pagtugtog mo rito. Talaga po, ma'am Binita? Oo. At dahil doon, may increase din ang iyong sahod. Ang ganda na restaurant niyo, Alvin. Ang linis at ang laki pa. At may pianist pa. Sabi ko na sa'yo, magugustuhan mo rito eh. Ikaw lang. Matagal na kitang niyayaya pero ngayon ka lang sumama sa akin. Pasensya ka na. Alam mo naman busy ako sa studies ko eh. Oh, what do you want to eat? Bahala ka na. Hindi naman ako pihikan. At saka, mukha namang masarap ang mga food niyo dito. Right. Alvin, gusto ko sanang mag-request sa pianist ng tutugtugin niya. Can we talk to him later? Mukhang nawili sa restaurant natin na ang nililigawan mo, anak. Nakailang request na siya sa pianista natin na si Norman. Actually, ma'am, gusto ko ang pagkawili ni Sheila sa place natin. She said she'll bring there her family and friends. Oh, very good. Isa lang ang ayoko. Ano naman yon? Yung pagkatuwa niya sa pianista natin na si Norman. Oh, Alvin. Humahanga lang si Sheila kay Norman. Yan nga ang ayoko, mami. Hindi pa nga ako sinasagot ni Sheila. May iba na siyang napapansin. Ayoko ng ganun. Anong sabi mo, anak? Parang galit sa'yo yung anak ng may-ari ng restaurant na pinapasukan mo? Opo, ma. Hindi ko naman po alam kung bakit. Wala naman ako masamang ginagawa sa kanya. Baka naman nagsaselo sa'yo. Dahil sa pagiging magiliw sa'yo ng kanyang girlfriend. Hindi ko po alam kung girlfriend nga niya si Sheila o nanliligaw pa lang siya. Pero close nga po siya sa akin. Oh, malamang na selos nga ang dahilan nun. Anak, hanggat maaari, umiwas ka sa gulo, ha? Lalo na nga, anak siya ng boss mo. Ma, ganun naman po talaga ang ginagawa ko. Mabait po si Ma'am Binita. Ayaw kong sumama ang loob niya sa akin. Sayang nga lang dahil hindi nagmana kay Ma'am ang anak niya. Mayabang po kasi si Alvin. At kung kumilos, akala mo siga. Narito na tayo sa inyo, Sheila. Salamat ulit, Alvin, ha? Alika, tumuli ka muna. Okay. Pamimeriendahin kita. Lagi na lang ikaw ang nagpapakain sa akin sa restaurant niyo eh. Hi, Sheila. Tama-tama pala ang dating ko. Narito ka na. O, ikaw pala, Reden. Oh, kasama mo pala si Alvin. Oo, Reden. Inihatid ko siya. Inihatid mo na pala eh. Eh di pwede ka na umuwi. Narito na siya eh. Ano? Ano ka ba, Reden? Bakit mo ginaganyan ang bisita ko? Bisita mo rin ako, Sheila. At siya, kanina mo pa kasama. Kaya ayos lang kung umuwi na siya. Ako ang magsasabi kung uuwi siya. At hindi ko siya pinauuwi. Ngayon, baka naman isipin mo masama ang ugali ko. Kung gusto mo, kayong dalawa nga asikasuhin ko. Narinig mo ang sinabi niya, Reden?
Hindi na. Huwag na. Gusto ko ako lang. Babalik na lang ako sa ibang araw. Salamat sa'yo, Iha. Palagi ka nagdadala ng mga customer dito sa amin. Dahil po yun sa maganda ninyong place, ma'am. Good service pa. At masarap ang pagkain. At may mahusay pang pianista. Salamat, Sheila. Minsan nga imbitahin kita sa amin para tumugtog. And then, ako ang kakanta. Ano nga palang order mo, Iha? Ay, yun na rin pong favorite ko, ma'am. Okay. Oh, dyan ka muna, ha? Apo. At ipapaasikaso ko. Thank you po. Sheila, babalik na ako sa pwesto ko. Wait lang, Norman. Heto yung request ko. Sinulat ko para hindi mo malimutan. Okay. Sige, maiwan na kita. Wait. Iniiwasan mo ba ako? Kasi pag kinakausap kita, lagi kang nagmamadaling umalis. Iniiwasan ko lang na magalit ang boyfriend mo. Ay, hindi ko pa boyfriend si Alvin. Pero, aaminin ko, may feelings din ako sa kanya. Pinag-aaralan ko nga lang kung dapat ko na siyang sagutin. Pero kung magsiselo siya sa'yo, maiinis ako sa kanya. Sheila, Look, Norman, I really admire you. Dahil ang husay mong tumugtog. Hindi man itatanong, gusto ko maging isang concert pianist. Pero hindi nangyari. Dahil ang gusto ni na mami na tulungan ko sila sa business namin. Kaya, management ang pinako nila sa akin. ganun ba? Yeah. Pero ngayong nasunod ko na sila, naiisip ko, panahon na para gawin ko naman ang talagang gusto ko. Salamat, Sheila. Ang saya-saya ko. After a year, sinagot mo rin ako. Dahil nakita ko namang matyaga ka at talagang mahal mo ko. Medyo nag-aalala nga lang ako nitong mga nakaraang buwan na baka hindi mo ako tanggapin. Bakit naman? Dahil sa pianist sa restaurant namin. At talaga nga palang nagsiselos ka sa kanya, ha? Okay, ikukwento ko sa'yo kung bakit magaan ang loob ko kay Norman. Makinig ka. Saan ka galing, Alvin? Kanina pa narito ang food natin. Pinadagdagan ko ang food at tinawag ko rin si Norman Ha? Bakit? para sabayan tayong kumain. Alvin? Ngayong girlfriend na kita, gusto kong patunayan sa'yo na inalis ko na ang selos ko sa kanya. Oh, I'm happy to hear that. Ang sweet niyo naman. Nakaakbay ka pa kay Sheila, Alvin. Natural, girlfriend ko na si Sheila. Totoo yun, Riden. Sana, tanggapin mo na lang ng maluwag sa loob mo ang lahat. Pwede ko namang gawin yun, Sheila. Pero gusto ko munang turuan ng leksyon ang mayamang na ito. Patalim! Ito ang masasabi ko sa'yo, ha? Na hindi mo ako dapat kinalaman. Kailangan makainis na. Hindi ka pwede tumakas! Ano ang nagutan mo ang pagsaksak mo kay Alvin? Anak? Oh, kumusta na ang anak ng boss mo? Pinuntahan kita rito para samahan ka. Ginagamot pa po siya ng mga doktor, ma. Oh, anak, bakit ka umiiyak? Nang buhatin po namin siya kanina, lalo ko po nakita ang tama ni Alvin. At doon ko rin po nakita na may balat siya sa dibdib. Anong kaugnayan nun sa pagluha mo? Ma, may balat din po sa dibdib ang kapatid kong si Alvin na matagal na nawalay sa akin. Buhat po ng ampunin niyo ako. Ano? Norman,
Normal, sabi ng doktor. Kailangan daw ng dugo ni Alvin. Pero naubusan sila ng type O dito ngayon. Benita? Edna? Ikaw nga. Magkakilala po kayo? Oo, anak. Siyang kasabay ko noon. Ang siyang umampon sa kapatid mong si Alvin. Sabi niyo, Mami, ngayon na ang labas ko dito sa ospital. Oo, Iho. Nakapag-file na nga rin ako ng reklamo laban kay Reden. Salamat po. Sa dami ng ebidensya natin, kahit na may pera pa siya, siguradong makukulong siya. Talagang gusto ko pong managot siya. Inilagay niya sa panganib ang buhay ko. Buti na lang at may nag-donate ng dugo para sa akin. Totoo yan, Iho. Mami, gusto ko pong makilala at mapasalamatan ng tumulong sa akin. Oo, kasama ko na siya. Halika na rito. Alvin, kumusta ng pakiramdam mo? Norman? Ikaw? Siya nga, Iho. Siya ang nagbigay sa'yo ng dugo. Ang iyong Kuya Norman. Ang iyong kapatid. Kapatid ko? Oo, Alvin. Ako ang kuya mo. Nagkahiwalay tayo sa bahay ampunan nung ampunin tayo ng magkaibang pamilya. 7 years old ka pa lang noon. At ako naman, 12. Naaalala mo ba kapatid ko? Oo, Kuya. Hindi ko nakakalimutan yun, Kuya Norman. Salamat sa Diyos. Niloob niyang muli tayo magkita. Alvin, kapatid ko. Napakasaya namin ni Alvin ng mga sandaling yon. Nagkalayo man kami noon, muli naman kami nagkasama dahil sa aking trabaho. Sana po ay inyong naibigan at kinapulutan ng aral ang aking inilahad. Ako po si Norman, isang pianista. At ito ang aking buhay. Mga bituin ng radyo na nagsiganap. Susan Robles, Angelo Alcantara, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin at Alan Ortega. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni Eric Lucero at Bong Muyar. Creative consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang nilalang na sa huli ay natagpuan din ang matagal ng paghahanap sa kanyang sarili. Siya ay si Tisay. Lumaki akong pasalin-salin sa pakikitira sa mga kamag-anak at kaibigan. Dahil datnat panawan ako kung saan-saan ang aking ina. Dahil na rin sa pakikipagrelasyon niya kung kani-kanino. Ang tanging alam ko sa aking pagkatao, Amerikano daw yung tatay ko. Kaya binansagan akong Tisay. Aminin ko, pinanindigan ko ang isang magulo at walang patutunguhang buhay. Sino ba ito kung makakato eh? Halos magdiba na yung pinto. Sandali! Nariyan na! Hola, Chang! Oh, Tisay! Si Chang talaga, oh. Bakit naman parang nakakita kayo ng multo pagkakita sa akin? Akala nga kasi namin ni Dodi, patay ka na eh.
Maisipin mo, 15 taon nang hindi ka nagpaparamdam. Pagkatapos, bigla ka na lamang susulpot dito. Teka, bago niyo ako singhalan, papasukin niyo muna ako. Ang haba ng biniyahe ko, no, hanggang dito, para lang makita ko kayo. Pagkatapos, dadakdakan niyo agad ako. Kaya ang tanong, anong masamang hangin ang nagtaboy sa iyo rito, Aber? Si Chang talaga, kung magsalita. Tahimik na nga kasi ang buhay namin ni Dodi mula nang mawala ka. Eh ngayon, kung bumalik ka lamang dito para maghasig na naman ang mga kamuritan mo, ang mabuti pa, bumalik ka na lamang sa pinanggalingan mo. Nandito na palang lahat sa mga papel na na-print mo ang mga gagastusin natin sa panganganak mo. Oo, 85,000 hanggang 90,000 pesos nga sabi ng OB-GYN ko. Ang mahalaga, Helen, makaraos ka sa panganganak mo ng maayos. Pati ang baby natin. Lumabas sana na malusog. Yan din ang palagi kong hinihiling sa nasa itaas, Daniel. Huwag kang mag-alala. Sa mga oras na nasa trabaho ka, ako nang bahala kay Helen. Maraming salamat po, Itay. Ang totoo po, malaking tulong po ang pagtanggap nyo sa paanyaya naming dumito muna kayo. Hanggat nasa ganyang kalagayan si Helen. Excited nga ako na makita kagad ang magiging apo ko. Kailangan akong unang makakita sa kanya kapag isinilang na siya sa maliwanag. Ano sabi mo, Tisay? Nagbalik ka rito para lang ituloy ang dati pa ninyong relasyon ni Daniel? Para namang hindi mo alam na wala kami naging closure ni Daniel. Nagkahiwalay kami ng ganun-ganun lang. Ha? Hangal ka ba? Ha? 15 taon na ang nakararaan. Oh. Ano man yung pinagtapusan ng relasyon nyo noon ni Daniel, yun na yun. Isa pa may asawa na yung tao. At magkakaanak na. Kaya wag mo lang guloy ng buhay niya. O ano naman kung may asawa na siya? Mas exciting kaya yun. Lalo na kung may pangangailangan siyang hindi na ibibigay ng asawa niya. Oh. Buisit talaga to. Gusto ko na tuloy maniwala sa sinasabi ni Inay. Ano? Na may sakit ka nga sa pag-iisip eh. Huh? Pero hanggat humihinga ka pa, pwede ba magbago ka na? Sus, Ang gulo-gulo na ng mundo. Huwag mo nang dagdagan pa ng mga bulok mong katwiran. Daniel! Daniel! oh, Isay? Ikaw ba yan? O naman! Bakit? May iba ba bang tisay na kilala ka bukod sa akin? Malamang wala na nga. Teka, kumusta ka na? Mukhang lalo ka naging tisay ah. Sinabi mo pa. O ikaw, kumusta ka rin? Heto, non-uniform personnel ako sa malapit na presinto rito sa atin. Kagagali ko nga lang sa trabaho nang makita mo ako. Papauwi na ako. Ganon? Uy, tara muna dun. Dun, shot muna tayo. Ha? Celebration ng muli natin pagkikita. Nako, tiyak na hihintay na ako ng misis ko. Kabuanan na kasi niya ngayon. Kaya kailangan palagi akong makauwi ng maaga. Sabi sa akin ni Dodi, teacher yung napangasawa mo, di ba? Oo, si Helen. O paano? Nagmamadali na ako. Teka lang, Daniel. Alam mo ba kung bakit ako nagbalik? Di ba nagkahiwalay tayo noon nang walang dahilan, nang wala ring paalaman? Pero sa loob ng 15 taon, hindi natin pagkikita at pagkakalayo, hindi ako bumitaw sa relasyon natin. Mahal na mahal pa rin kita. Wala akong ibang minahal kundi ikaw lang. Isay, imposible na yung sinasabi mo. Sa loob ng 15 taong lumipas, marami nang nagbago. At saka, mga bata pa tayo noon. Nadala lang tayo ng ating kapusukan. Kaya pwede ba umalis ka na sa pagkakayakap mo sa akin? Ba? Baka may makakita pa sa atin dito eh. At kung ano pang isipin nila. Bakit? Natatakot ka bang mapatunayan sa sarili mo? Mahal mo pa rin ako, ha? Halikan mo ako, Daniel. Halikan mo ako tulad noon kapag nagtatago tayo sa dilim. Ang akala ko nung kung hindi na sumisipot dito yan si Tisay, mawawalan na tayo ng problema sa kanya. Hanggang ngayon ba naman tumanda siya? Dalahin pa natin yung tigas ng tuktok niya. Hindi lang po tayo may problema sa kanya, Nay. Si Daniel, siya ang may mas malaking problema sa pagbabalik dito ni Tisay. Anong ibig mong sabihin?
Nagbanta po si Tisay na sisirain niya ang pagsasama ni na Daniel at Helen. Kahit daw po sa anong paraan, aagawin niya si Daniel sa asawa nito. Nasisirada talaga ng ulang babae niya, no? Pati yung mga taong walang kinalaman sa pagrebelde niya sa buhay. Guguluhin niya. Ang sabi ko, Helen, hiwalayan mo si Daniel. Mahirap bang intindihin yon? Teka, sino ka ba? At bakit pinahihiwalay mo ko sa asawa ko? Nobya ako ni Daniel. Kahit pagbali-balig ka rin mong mundo, ako ang naunang minahal niya kesa sa'yo. Kaya akin ang lahat ng karapatan sa pagmamahal niya. Pasensya na, pero wala akong alam sa mga sinasabi mo. Makakaalis ka na. Ah, ganun, ha? Nagbobobobo ka pa, ha? Akala ko ba teacher ka? Bakit ang kailangan mo make up, ha? Pwede ba? Parang awang Ano? Tiso ko! Maawa ka sa sanggol na dinadala ko! Bibigyan lang kita kung aalis ka dito sa lugar na to. Ngayon din, huwag na huwag ka magpapakita kay Daniel kahit kailan. At kapag hindi mo ginawa yun, isisilid ko kayong dalawa sa sako ng pinagbubuntis mo. Huwag mo akong ismulin, ha? Kaya kong gawin yung sinabi ko. Sinambalan mo ako, Daniel? Sagad na sa buto ang kawalang hiyaan mo. Bakit pati ang asawa ko? Bakit pati ang magiging anak ko, dinamay mo sa kawalan mo ng katinuan? Alam mo bang nasa ospital ngayon ang asawa ko? Dahil nakararanas siya ng preterm labor. Dahil sa ginawa mong pagsugod sa kanya sa bahay namin. Bakit mo sa akin sinisisi yun? Kung talagang makukunan yon, di good news. Wala ka ng pananagutan sa kanya. Wala nang hadlang sa ating dalawa, di ba? Anong klaseng tao ka? Oh, Bakit wala kang hinangad kung hindi ang kabiguan ng kapwa mo? Wala kang kwentang tao! Napakasama mo! ikaw ang hindi makaunawa, Daniel. Bakit pinagdurusa mo ako ng ganito? Gusto ko lang umamot sa'yo ng pagmamahal. Bakit ang damot mo? Kawalan ba sa pagkatao mo kung mamahalin mo ko? Kung isasama mo ko sa iyong mga pangarap. Mabuti na lang, walang masamang nangyari sa asawa ni Daniel at sa pinagbubuntis niya. Paano kung mayroon? Di pati kami ni Dodi, wala mukhang ihaharap sa mag-asawa. Bakit ganun, Cham? Bakit ang damot ng mundo sa akin? Buong buhay ko, puro pagtanggi ng mga tao nasa paligid ko na naranasan ko. Ikaw ang maramot sa sarili mo para mamulat sa mga bagay-bagay, Tisay. Ikinulong mo ang sarili mo sa mga maling paninindigan na nakalakhan mo. Iwan mo na ang anino ng nakaraan ng nanay mo. Magbago ka para sa sarili mo. Lalo na sa mga tao nagmamalasakit sa iyo. Isay, pasensya ka na pero hindi kita mahaharap. Marami kasi akong paperworks dito ngayon sa opisina. Huwag ka mag-alala. Dumaan lang ako dito para magpaalam at para humingi na rin ng kapatawaran sa naging panggugulo ko sa buhay niyo mag-asawa. Siguro, wag mo na rin isipin yon. Kalimutan na natin yon. Nakaraos naman sa maayos na panganganak si Helen. At pasensya ka na rin dahil naging emotional ako. Nasaktan kita. At napagsalitaan din kita ng masakit. Kung may nangyari sa kanya, hindi ko mapapatawad sa sarili ko. Yung pangyayaring yun ang nagmulat sa akin mula sa aking mga kapangasan. Masyado akong naging makasarili. Muli, hinihingi kong kapatawaran ninyong mag-asawa, Daniel. Hindi ko na kayo guguluhin. Kahit kailan. Ako man, Tisay, kahit pa noong nagkahiwalay tayo ng mga bata pa tayo, wala naman akong dinasal kung hindi ang mapanuto ang buhay mo. Sana sa pagkakataong ito,
magkaroon ka na ng kapanatagan sa mga bagay na gusto mong tahakin. Maraming salamat, Anya. Napakabuti mo. Sige, aalis na ako. Kailangan makaabot ako sa oras ng pag-alis ng bus papuntang Olongapo. Nag-text na nga si Inay. Hihintayin niya ako doon. Mag-iingat ka palagi. At kumusta na rin sa nanay mo? Mag-iingat kayong dalawa. Makakarating sa kanya. Salamat. Maraming salamat. Hindi ko maipaliwanag pero ang huling pag-uusap namin na yon ni Daniel ang siyang nagbigay ng tuldo para ipaglaban ko pa rin ang isang maling damdamin na ayokong pakawalan. Sa ngayon, magkasama na kaming namumuhay ni Inay dito sa Olongapo, nangungupahan sa isang maliit na kwarto, samantalang sinisino pang isang maliit na kainan. Maayos na ang lahat sa pagitan namin ni Inay. Ako si Tisay at ito ang aking buhay. Sa puso ng isang tao, nagaganap ang tunay na pagbabago na lumilikha ng kaibahan sa ating mga buhay. Kung minsan, kailangan nating tanungin ang ating mga sarili para sa mas pagnanais pa nating pagbabago patungo sa mas makabubuti. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Alan Ortega, Phil Cruz, Leonel Benamin at Rosana Villegas sa papel na Tisay. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Sel Barlam. Sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Magandang araw mga giliw naming tagapakinig. Sa araw na ito, isang dilalang ang magbabahagi ng kanyang kasaysayan na kapupulutan ng aral sa buhay. Siya ay si Patrick. Magandang hapon po sa inyong lahat. Lumaki kong competitive at goal-oriented, kaya nang magtrabaho na ako, nadala kong pag-uugaling ito. Ang ibabahagi ko sa inyong kwento ngayon ay ang mga katotohanan ng aking napagtanto nang minsang sinubok ng Panginoon ang aking buhay. Nasaan na ba si Patrick? Sabi niya narito na siya sa labas ng building. Pero wala naman yung motor niya. Ay, ako ba ang binubusinahan ng coaching to? Bakit kaya? Hindi naman ako nakaharang sa daan ah. Ay, bumpas ang pinto. Shane! Si Patrick ba to? Tara! Patrick? Oh, ano? Nagustuhan mo ba ang bagong baby ko? Baby, you mean itong kotse? Yup. Hoy, sa'yo to? Hindi ka makapaniwala, no? Paano mo nabili to? Pumasok ka na muna. Ikukwento ko sa iyo habang iniikot natin ang buong lungsod. Patrick, handa sa magsubo. Baka mabulunan ka. Ma'am, may presentation ako ngayon sa company meeting namin. Kailangan ko mag-rehearse ng 1 hour bago ang meeting. Malilate ako kapag hindi ko bilisan kumain. Uminom ka muna ng tubig. Baka malimutan mo na naman.
Pinalinis ko na nga pala yung sasakyan mo. Sabi ko, ingatan at baka magasgasan. Lalo na't bagong bili mo yon. Salamat pa. Kapag nagustuhan ng board ang presentation ko dito sa bagong produkto namin, tapos na-meet ko ang sales quota, bagong bahay naman ang bibilhin ko. O anak, hinay-hinay lang. 30 anyos ka pa lang naman. Marami ka pang panahon. Magkaroon ka naman ng oras para sa sarili mo. Hindi yung puro ka na lang trabaho. Tapos ako, ma. Pa, alis na ako. Batang yun, oh. Ang daming pangarap na gustong maabot. Napakasipag. Congrats, Brad. Nagpalakpakan ng buong board kanina sa presentation mo. Congrats, Patrick. Wala ka talagang kupas. Salamat, Ray. Thank you, yan. Oh, sama ka naman mamaya sa amin. Ha? Lalabas kaming buong sales team. Naku, Yes. pas muna ako, Ray. Marami kong kailangan ayusin para ma-reach ko ang sales quota dito sa ating ilalunch na bagong produkto. Hindi na mo pwedeng ipagpabukas yan. Hindi na namin matandaan yung huling beses na sumama ka sa amin. Oo nga. Palagi ka na lang tumatanggi. Pasensya na talaga kayo. Alam niyo naman ang plano kong magpaksal, di ba? Pero bago yon, gusto ko munang mabilhan ng bagong bahay ang mga magulang ko. Tapos kailangan ko rin makaipon para sa kasal namin ni Shane. Kaya hindi ako pwedeng magkampante. Kailangan kong kumayod ng kumayod. Sandali. Oh, Shane. Mama Rosa, magandang gabi po. Halika, pasok ka. Naparito ka. Kasama ka ni Patrick. Ay, hindi po. Tinext niya po ako. Sabi niya, baka pwedeng ako na lang ang kumuha ng damit niya dito. Eh, hindi raw po siya makakauwi ngayong gabi. Ay, bakit? May tinatapos daw po siya sa opisina. Ganon ba? Opo. Teka, sandali ha. Maupo ka muna riyan. At kukuha ko ng mga damit niya. Opo. Shane! Ay, magandang gabi po. Oh, pinakiusapan ka na naman ba ni Patrick? Opo. Sana tinext na lang niya kung sino mo sa tatlo niyang kapatid na narito. Okay lang po. Ay, teka. Kayo bang dalawa ay nakapag-uusap pa? O nakapag-date man lang? Nako. Mukhang alam ko na ang sagot, ah. Kahit hindi ka magsalita, hindi makapagsisinungaling ang mga mata mo. Pagpasensyahan mo na si Patrick, ha? Naiintindihan ko naman po. Ayos na po sa akin na makatulong ako sa kanya kahit sa ganitong paraan lang. Napakaswerte ng anak ko sa'yo. Salamat sa pag-unawa, Shane. Ray, sabay-sabay na tayo umuwi. Oo, yan. Ah, teka. Bakit? Si Patrick. Nakatulog na rito sa desk niya. Patrick! Patrick! Oh, Nakatulog ka na. ako, Hindi ka pa ba uuwi? Alas 8 na. buti ginising mo ako. Tara na, Patrick. Sabay-sabay na tayo Hindi, umuwi. no. May gagawin ako. May gagawin pa ako eh. Ano? Eh, bukas na lang yan. Hindi ba pwedeng pagpabukas yan? Ray, alam mo ang motto ko, hindi ba? Live like there's no tomorrow. Kapag lagi mong ipinagpapabukas sa mga trabaho mo, wala kang matatapos. Hindi mo mamimit ang goals mo. Baka naman, work like there's no tomorrow. Sa sobrang magtatrabaho mo, Brad, parang hindi ka na nabubuhay. Trabaho na ang buhay mo. Patrick, Ma, ilang araw na yata yung ubo mo. Panay din ang inom mo ng pain reliever. Nakita ko kanina sa basurahan doon sa kwarto mo, yung mga boting wala ng lamang gamot. Magpa-check up ka kaya sa doktor? wala ito, Ma. Huwag niyo akong alalahanin. Uminom kasi ako ng malamig na tubig nung isang araw eh. Nangangayayat ka rin ngayon. Tapos, nangangalumata ka. Natutulog ka pa ba? Pag-uwi mo rito sa bahay, nagtatrabaho. Nagtatrabaho ko para sa atin. Hindi niyo ba na-appreciate yun? Hindi naman sa ganun, anak. Nag-aalala lang ako sa kalagayan mo. Huwag niyo akong alalahanin dahil kaya ko ang sarili ko! Patrick!
Shane, naparito ka? Galing ako sa opisina. Dumaan lang ako para, ibigay ito. Regalo ba ito? Oo. Anniversary natin ngayon. Ha? Bilang magkasintahan. Nakalimutan mo? Ay, hindi. Itetext naman kita para batiin. Naunahan mo lang ako. Talaga? Yung totoo. Nakalimutan mo, hindi ba? Shane, Kung hindi pa ako pumunta rito, hindi mo maalala. okay. Oo na. Aaminin ko. Nakalimutan ko talaga pero... Shane, alam mo naman na marami kong iniisip ngayon sa trabaho, di ba? Kailangan kong maibili ng bagong bahay ang pamilya ko bago tayo magpaksal. Talaga? Yan ba talaga ang dahilan ng pagtatrabaho mo, Patrick? Teka, ano ba sinasabi mo? Bakit ka nagagalit? Pamilya pa rin bang dahilan mo sa pagtatrabaho mo ng sobra-sobra? Para sa pamilya mo pa rin ba yan? O para sa sarili mo? Ha? Hindi kaya masyado ka na nawiwili sa natatanggap mong mga paghanga mula sa mga boss mo at katrabaho mo? At natatakot kang mawala ang reputasyon mong yon? Kaya araw-gabi kahit kalabaw ka? Shane, Hindi naman kailangan ng pamilya mo ng limpak-limpak na pera. Nagtatrabaho ka para sa sarili mo, Patrick. Para sa sarili mong interes. Sana lang huwag dumating ang panahon na mapagtanto mo lahat ng pinaghirapan mo ay mawawala ng kabuluhan kapag nawala sa'yo mga tao nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo. Sana wag dumating sa puntong mapatunayan mo hindi ka kayang yakapin ng pera kapag nag-iisa at nalulungkot ka. At lalong hindi ka kayang damayan ang trabaho mo kapag nagdurusa ka. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Shane? Opo. Pasensya na po kayo. Nauunawaan ko naman po si Patrick. Kaya lang, hindi na po ako parte ng buhay niya. Kahit isang text message man lang sa isang araw, hindi niya magawa. Huli kaming nagkita nung anniversary namin. Nag-away pa kami noon. Mag-iisang buwan na ho ngayon. Hindi pa uli kami nagkikita o kahit magkausap man lang sa cellphone. Shane, ako na ang humihingi ng paumanhin para sa anak ko. Pasensya ka na. Mahal ko po si Patrick. Alam namin yon. Pero siguro, Sandali lang. May tumatawag. Hello? Oh, Ano? bakit po? Rosa, bakit? Si Patrick! Si Patrick daw isinugod sa ospital! Isang subo na lang. Shane, busog na ako. Sige na, isa na lang. Para makainom ka na ng gamot, ha? Oh, sige. Yan. Inom ko muna ng tubig. Sige. Yan, sandali ha. Kukunin ko lang yung gamot mo. Shane. Patawarin mo ako. Patrick. Dahil sa pagiging workaholic ko, nakalimutan kong pahalagaan ang relasyon ko sa iyo at sa pamilya ko. Masyado kong sinambang trabaho ko, pero tama ka. Sa huli, hindi naman ako kayang damayan ng trabaho ko. Ikaw, kayo pa rin ang pamilya kong narito sa tabi ko. Huwag mo nang isipin yun. Ang mahalaga, na-realize mo na ngayon ang kahalagahan ng pamilya at higit sa lahat, ng kalusugan natin. Kung hindi pa ako nagkasakit, hindi ko pa pagtatantong lahat ng ito. Patawarin mo ko sa lahat ng mga pagkukulang ko.
Huwag mo ako alalahanin. Ang importante ngayon, magpalakas ka. Oo. Salamat. Hindi mo ako iniwan ng tuluyan. Dahil mahal kita. Tandaan mo, Patrick. Ang pera, ang mga material na bagay, ang trabaho, dumarating at nawawala ang mga yan. Pero kapag nagsumikap ka, makakahanap ka uli ng trabaho. Kikita ka uli ng pera. Makakabili ka uli ng mga gusto mong bilhin. Pero ang buhay natin, isang beses lang na ibibigay sa atin. At kapag nawala ito, wala na. Kaya mula ngayon, pahalagahan mo na ang buhay mo. Ang buhay ay biyaya, Patrick. Napakalaking biyaya. Sa mga oras na yon, nagpasalamat ako sa Diyos na nagkasakit ako. Dahil nabigyan niya ako ng pagkakataon na pansamantalang huminto sa lahat ng pagbabanat ng buto at tingnan ng maayos kung anong uri ng buhay mayroon ako. Doon ko napatunayang mawawala ng kahulugan ng buhay ng tao kapag nakalimutan nating bigyang halaga ang mga taong nagmamahal sa atin. Gayon din ang ating kalusugan na siyang totoo nating kayamanan. Nawa po ay may napulot kayong aral sa aking kwento. Ako po si Patrick, dating workaholic, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap: Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Alan Ortega, Rosana Villegas, at Phil Cruz. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Katulong sa produksyon, Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan, Rita Labanon. Sa direksyon, Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang magtataho na ang puso ay inilaan sa mga musmos na naging bahagi ng kanyang hanap buhay. Siya ay si Mario. Kilalang kilala ako ng mga bata sa aming lugar dahil sa tinda kong masarap na taho. Wala naman akong kakaibang sikreto sa pagluluto ko ng taho. Pero ako man nagtataka. Nasa loob lamang ng 30 minuto, ubos agad paglabas ko sa umaga ang isang punong sisidlan ng niluto kong taho bago pa sumikat ang araw. Ang ganong eksena araw-araw ang lalong nagpapasigla sa akin upang higit pa akong sipagin sa paglalako ng aking paninda. Tao! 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 Ayun na, Daddy Mario! Hindi na! Pabili po ng taho! Pabili po! Ay, ako nauna sa inyong lahat dito sa paghintay kay Tatay Mario, ha? Akong nauna eh. Ako rin ang dapat mauna makabili ng... Teka, sandali. Huwag kayong magkagulo. At mapagbibilhan ko kayong lahat ng taho. Basta isa-isa lang ang abot nyo ng mga baso nyo, mga anak. Sige po! Ako po mauna. Ako po, Tatay Mario! Punayin niyo po ng taho yung baso ko, ha?
Dagdagan niyo po ng matamis. Oo. Ako po, dagdagan nyo ng sagot, Arnibal din. Sarap po kasi nung sagot, Arnibal po, Tatay Mario eh. Sige. Akong bahala sa inyo. Lahat kayo makabibili ng masarap na taho ni Tatay Mario nyo. Kaya huwag kayong magkagulo. Isa-isa lang. Mahina ang kalaban. Oh, nasaan ang mga anak mo? Heto, luto na yung pancakes nila. Nakita ko, may kanya-kanya silang dalang baso. Tapos nag-uunahang nagtakbuhan palabas ng bahay. Naku, siguradong narinig na naman nila yung boses ni Tatay Mario sa labas. Alam mo naman yung mga anak mo, hindi mabubuhay ng walang taho sa umaga. Parang ako lang nung maliit pa ako. Madaling araw pa lang, nakaabang na ako sa taho ni Tatay Mario sa labas ng bahay namin. Tapos, ang laki-laki ng dala kong baso, kala mo ba? Tawa naman ng tawa noon si Tatay Mario. Samantalang pinupuno ng taho ang baso ko. Sabi niya, wala na rubang mas lalaki pa sa baso ko. Talagang hindi matapos-tapos yung mga kwento mo kay Tatay Mario. Maiba tayo ng topic. Guess what? Kung anong nabasa ko sa email kanina pagkagising ko. Aba, congrats! Senior software engineer ka na. Uy, bakit alam mo? Kasi nga, promoted na rin as associate manager tong asawa mo. Oh. Kaya congrats mo ako. Congrats mo ako. Go, honey. Go! Oh, mas maaga kang nakaubos ng taho ngayon. Pero bakit ganyan ang itsura mo? May masakit ba sa'yo, Abay? Bigla kasi akong nahilo. Baka ka ako sa sobrang init ng panahon. Teka naman, mutla ka, Abay. Wala nang kulay ang mga labi mo. Umiikot ang paningin ko. Abay? Nasusuka ako. Diyos ko! Abay! Hindi ko alam ang gagawin ko sa'yo. Ano kung Diyos ko, tulungan mo po ako. Anong gagawin ko sa asawa ko? Ikaw naman ni Tatay Mario? Kuya Joshua, bakit tanghali na? Wala pa si Tatay Mario. Oo nga, Shini. Pumunta nga ako sa bahay nila kanina. Sarado naman. Parang walang tao. Ano ba yan? Gustong-gusto ko na ng toho, kuya. Hintayin na lang natin si Tatay Mario. Baka tinanghali lang siya magluto ng taho. Ay, mabuti na lang. Umabot tayo sa cut-off ng clinic kahapon. Abay, mataas ang presyon mo. Kaya binigyan ka ng maintenance medicine ng doktor. Ang inaalala ko, yung mga batang naghihintay sa akin sa labas, Abay. Tiyak na hanggang maghapon. Hinintay pa rin nila akong magtinda. Paano ka nga makapagluluto ng taho sa ganyang kalagayan mo? Hindi naman pwede matenga ako ng ilang araw dito sa higaan. Paano na ang kabuhayan natin? Ay, basta. Magpahinga ka riyan. Pag lumakas ka, di saka ka na kumilos. Paano nga ang pagkain natin kung walang perang papasok sa atin? Abay, may naipon naman ako mula sa mga pinagbentahan mo ng taho araw-araw. Abay, kahit ilang buwan, makakaraos tayo. Basta akong bahala. Relax ka lamang dyan. Malaki-laki rin na nadagdag sa sahod natin. Dahil sa sabay natin pagka-promote, honey. Idagdag mo pa yung bonus na binigay ng kumpanya dahil sa maganda nating performance. Kahit naka-work from home tayo sa testing. Mapalad na rin tayo dahil sa gitna man ng pandemic, may maganda pa rin tayong trabaho. Lahat ng pangangailangan natin, nairaraos ng maayos. Dating gawi, itatabi mo na sa bangko yung mga naging biyaya natin. Di ba nga? Save when you need it least. Have when you need it most. Exactly. Bakit ba lagi mong nababasa ang iniisip ko, honey?
gabay. Kanina ko pa napapansin. Nangingilig ang mga luha mo. Bakit ba, ha? Nakita ko kasing dumaan si Milan. Kasama ang mag-anak niya sakay ng kanilang kotse. Mukhang mamimili na naman. Parang kailan lang, uhugin pa yung si Milan nung bumibili sa akin ng tao. Alam mo, gusto ko mag-anak na yan. Ang mga bata, kapag nasa lubong ko sa daan, ay, walang patid ang pagmamano. At panay ang pangungumusta sa'yo. Kung minsan, nagdaramdam ako sa itaas. Mabuting tao naman tayo. Pero bakit pinagkaitan niya tayo ng anak? Magiging mabubuting magulang naman tayo. Kahit isa man lang sana, binigyan niya tayo. Hindi sana hungkag ang buhay natin ngayon. Sana kahit papano may sisilip-silip sa atin. Lalo na sa mga ganitong pagkakataon. Anong sabi nyo? Gusto nyong tulungan namin ng mama nyo si Tatay Mario? Yes, Dad. Harap po makabalik na siya sa pagtitinda niya ng taho. Kasi po, miss na po namin ang taho ni Tatay Mario. At saka, kawawa din po si Nanay Miling. Pumayat na rin po siya. Kaya, please naman, Dad, tulungan po natin sina Tatay Mario at Nanay Miling. Please! Honey, baka nakakalimutan mo. Charity begins at home. Yung perang na itatabi natin para sa pamilyang ito lang dapat na nakalaan, hindi kung kani-kanino. Oo, alam ko. Pero hindi natin po pwedeng baliwalay ng kagustuhan ng mga anak natin na tumulong. Baka maging dahilan pa ng depresyon nila kung hindi natin sila pakikinggan. Mga bata pa kasi, akala nila, ganun lang kadali yung mga iniisip nila. Pwede ba, Han? Huwag mo seryosohin yung kanilang mga sinasabi. Seryoso ko, honey. Kailangan pirmahan mo ang withdrawal slip na ito para makakuha ko ng pera sa joint account natin. Easy taho machine baka man tawag dito, Milan. Opo. Abay, kainam nga nito sa pagluluto ng taho. Mas mabilis at mas magaan ang proseso. Kahit po si Nanay Miling, kayang i-operate yan. Pwede po kayong magsalitan sa paggawa ng taho gamit ang makinang ito, Tatay Mario. Masyado akong nasorpresa sa biyayang ito na galing sa inyong mag-anak, Milan. Hindi ko alam kung paano kayo pasasalamatan. Wala akong maisip na salita ng eksaktong pasasalamat. Pero punong-puno ng galak ang kaibuturan ng aking puso. Malaking bahagi po kayo ng kabataan ko, Tatay Mario. Yung magagandang pangaral nyo sa akin noon, dinala ko po hanggang sa paglaki ko. At ngayon ay pagkakaroon na ng sariling pamilya. Isa po kayo sa mga humubog sa pagkatao ko. Ano ba naman to mga sorpresa nyo ni Milan, Mira? Hindi yata matapos-tapos. Ngayon, ano naman tong sobrang iniabot mo sa akin? Iyan po ang gagamitin yung puhunan para sa pagbabalik ninyo ni Tatay Mario sa pagluluto ng taho. At saka, pinagawa po kayo ni Milan ng food cart para doon yun na ipupwesto yung tinda yung taho. Sa harapan na lang kayo ng bahay magtitinda. Hindi na po maglalako si Tatay Mario. Napakapalad namin sa pagkakaroon ng mga kagaya niyo ni Milan, Mira. Salamat. Maraming salamat sa inyong mag-asawa. Kung alam niyo lang,
Napakapalad ko rin sa pagkakaroon ng mga anak na tulad ni na Joshua at Shane. Pakaswerte na. Sila ang nagmulat sa akin sa pagkakaroon ng tunay na malasakit sa kapwa. Oh, ano ang sabi ko sa iyo, Abay? Hindi yung kung nasaan man tayo sa mundong ito, dumaranas man tayo na matinding kalungkutan o hindi, kundi yung mga taong naririyan para sa atin ang mahalaga. Kaya wag mo nang tatanungin ng Diyos. Tama ka, Abay. Dahil sa magagandang nangyari, muli kong nakita ang buhay sa maganda nitong bahagi. Kaya hindi ako magsasawang magpundar ng kabutihan sa mga kabataang makakasalamuha pa natin sa inaharap. Ituturing natin sila na parang sariling mga anak. Hanggang ngayon, punong-puno pa rin ng kaligayahan ang puso ko sa magagandang biyayang nakamit namin mag-asawa mula sa mga taong hindi ko namamalayan na minsan sa kanilang buhay ay pinaghugutan din ako ng pag-asa. Ako si Mario, isang magtataho, at ito ang aking buhay. Hindi lang sa lupa ang pag-iimpok ng kabutihan, kundi maging sa langit. Sapagkat kung nasaan ang ating mabubuting gawa, naroon din ang ating puso. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara, Susan Robles, Rosana Villegas, at Leonel Benjamin sa papel na Mario. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, Supervisyong Teknikal Eric Lucero at Bong Buyar, Creative Consultant Phil Cruz, katulong sa produksyon Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam, sa direksyon Salvador M. Reales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Annie. Tatlong gulang pa lamang po ako. Pero alam ko na po kung gaano kahirap ang buhay. Hindi po ako katulad ng ibang bata na nakakapaglaro at nakakapag-aral. Grade 2 lang po ang inabot ko. Pero kahit na ganun lang ang narating ko, ay masasabi kong nahasa akong magsalita ng Ingles. Sapagkat araw-araw, puro mga dayuhan ang aking nakakasalamuha. Paggawa ng handicrafts ang ikinabubuhay namin ni Mama, na isang bulag at may polio. Ito po ang aking buhay. Ayan. Natapos ko din itong inuukit kong mga pendant. Makakagawa na ako ng kwintas na ibebenta ko sa mga turista. Ani, anak, nasan ka na? Sandali lang po, Ma. Eto na po. Pupunta na po ako sa inyo sa kwarto. Oh, ang aga mong gumising. Tinapos ko lang pong ukitin yung mga maliliit na kahoy para gawing pendant sa kwintas. Mamaya po, pipinturahan ko na po at pakikinisin yung mga nagawa ko. Ang sipag mo naman, anak. Salamat, ha? Gumagawa ka talaga ng paraan para makaraos tayo sa araw-araw. Alalayan mo kung tumayo. Magluluto pa ako ng agahan natin. Sige po. Siya nga pala.
Nasaan yung mga inukit mo? Ito po, Ma, oh. Bale, bago pong disenyo. Hugis puso na pendant. Tapos, sa gitna, may nakaukit na salitang mabuhay. Tapos, sa background po, may puno ng nyog at araw. Sayang, hindi ko ito nakikita. Pero alam ko, maganda tong obra mo. Nung nabubuhay pa po si Papa, tinuruan niya po akong umukit sa mga kahoy. Malaki man o maliit. Noong una, mahirap. Pero nasanay na rin po ako. Ilang taon na rin po akong gumagawa ng mga souvenir na kwintas at bracelet. Ani, anak, pasensya ka na ha. Pasensya ka na at hindi ako makatulong sa'yo sa paggawa ng mga souvenir. Ma, Kung hindi lang ako bulag at may polio, matutulungan kita sa paggawa at sa pagbenta. naiintindihan ko po ang kalagayan niyo. Huwag po kayong mag-alala. Kaya ko naman po itong mag-isa. At saka, wala pong makakapantay sa pag-aalaga at pagmamahal niyo sa akin. At kahit na may kapansanan po kayo, marami po kayo nagagawa dito sa bahay. Wala po talaga makakapantay sa sakripisyo niyo, Ma. Salamat, anak. Kasi naiintindihan mo ako. Promise po, gagawin ko po ang lahat para makatulong sa inyo sa pagtaguyod sa pamilya natin. Wow! Ang daming turista ngayon sa paligid ah. Tamang-tama. Marami akong panindang pwede ialok sa kanila. Mapuntahan nga sila. Good morning, sir. Ma'am, I'm selling handmade necklace and bracelet souvenirs. You might be interested with this. Ay, walang umapansin sa akin. Pero hindi ako susuko. Good morning, sir. Ma'am, you might be interested with some handmade souvenirs. What is that? Necklace, sir. I have lots of designs here. Oh, wonderful. I like all these designs. May I know who made this? I'm the one who made that, sir. Oh, wow. You're such a talented kid. Thank you. Maya, come here. Look at this. Oh, what are those? Handmade necklaces made of wood. Oh, This girl told me that she made all of this. really? Oh, I like these necklaces. They are all pretty. You may also want bracelet souvenirs, Mom. Look at these bracelets made of wood and beads. Oh, I also like this. How much are these? 150 pesos each for necklace, 70 pesos each for bracelet. Okay. I'll buy each of these designs you have. Thank you po. By the way, how old are you? I'm 13, sir. And I'm also making and selling handicrafts since I was 10. This is my way to help my blind mother. Oh, you are such an inspiration. Hardworking and talented child. Your mother is lucky for having you as her daughter. Thank you po. Gabi na. Ayos naman ang kinita ko ngayong araw. Sapat na to para sa gastusin namin ni Mama para bukas. Honey, Huh? buti nakita kita. Kaya pa kita hinahanap. Kukolektahin ko na yung vendor's fee. 4 na araw ka nang hindi nakakabayad sa akin kasi tinataguan mo ako eh. Pasensya na po, Mang Isko. Maliit lang po kasing kinita ko ng mga nakaraang araw. Kaya hindi po ako makabayad ng vendor's fee ng beach resort na to. Ay, wala kaming pakialam.
kung nakakabenta ka o hindi. Kailangan mo pa rin magbayad kasi pinapayagan ka namin magbenta dito. Dali! Akin ang bayad mo para sa 4 na araw. Kasama yung ngayong araw. Magkano po lahat? 500 piso. Ang laki naman po. Oh, nagre-reklamo ka pa eh. Matagal mo nang alam na 100 piso kada araw ang vendor's fee dito. Dali! Akin na bayad mo. Pupuntahan pa ako. Ito po. Yung resibo po. Ha? Resibo? Opo. Bukas ko na lang ibibigay sa'yo. Nakalimutan kong dalhin eh. Yun na. Okay po. Bukas ko na lang po kunin. Ang laki naman nung nabawas sa kita ko ngayong araw. Pero may natira pa naman kahit 200 piso. Pagkakasyahin na lang namin ni Mama to sa buong araw. Anak, alika na. Kumain na tayo. Ma, pasensya na po kung maliit lang ang kinita ko kahapon. Nagbayad pa po kasi ako ng vendor's fee. Di bali po, babawi po ako ngayong araw. Anak, ayos lang. Naiintindihan ko ang pagod at sakripisyo mo. Basta ang importante lang sa akin nakakauwi ka ng ligtas sa bahay pagkatapos mo magtrabaho. Ma, Mm. pag nakaipon po tayo ng malaki, ipapagamot natin yung mga mata ninyo para makakita na po kayo. At para makatulong na ako sa'yo sa paghahanap buhay. Sana po, Ma, umasenso na ang buhay natin. Hindi imposible yan, anak. Lalo na at masipag ka. Darating din ang panahon na makakamtan mo rin ang mga pangarap mo sa buhay. Aling Biring. Oh, ang sipag mo ah. Nilalaban ko lang itong mga damit namin. Ang dami na kasi. Hindi ka ba nahihirapan dyan? Eh, bakit hindi mo na lang pala kay Ani? Marami nang ginagawang anak ko. At saka, kahit nabulag ako, kaya ko namang maglaba. Ilang beses ko nang ginagawa ito. Sige, Aling Biring ha. Mauna na ako. Basta mag-ingat ka. Lalo na nga, madulas yung simento hanggang dito sa sampayan mo. Huwag ka mag-alala. Mag-iingat ako. Tsaka, hindi ako pababayaan ng Diyos. Sige, maiwan na kita. Sige. Ay. Ayan. Wala na akong nakakapang damit na kukusustin at pipigain pa. Pwede ko nang isampay itong mga nabanlawang kong mga damit. Nalabang ko na ito, malinis na ito. Aling Biring! Bakit ko? Aling Biring! Mga kapitbahay! Tulong! Tulong! Siguradong matutuwa si Mama sa malaking kita ko kanina. Ani! Ani! Puti mo ka! Ang mama mo na aksidente kanina! Nasa ospital ang bayan siya ngayon! Ano po? Mama! Mama! Wala na ang mama mo, Ani. Ay, Mila! Hindi ko po kayang tanggapin. Patay na si Mama. Ang sakit. Sa isang iglap na wala siya sa akin. Paano po magiging buhay ko na wala na ang mama ko? Mahal ko po siya. Ani? Uli na ako. Mag-isa na ako ngayon sa buhay. Hindi ko po alam kung baka kaya kong mabuhay na mag-isa. Mama! Mama!
sa'yo nangyari, Ani. Pero sinasabi ko sa'yo ngayon, handa ka namin tulungan na makabangon sa pagsubok na ito sa buhay mo. Ayan. Natapos ko ng pintahan yung mga pendant at wooden beads na inukit ko para sa mga kwintas at bracelet. Isang buwan nang lumipas simula nang mamatay si Mama. Pero hanggang ngayon, ramdam ko pa rin ang presensya niya sa aking puso. Namimiss ko na siya. Kung nasaan man siya ngayon, sana masaya na siya kapiling ni Papa. Kailangan ko nang tanggapin na hanggang sa panaginip ko na lang makakasama si Mama. Sandali lang po. Sandali po, bubuksan ko na po. Oh, Ani, naistorbo ba kita? Hindi naman po, Aling Mila. Napadalaw po kayo. Gusto ko lang ibigay sa itong isang plastic na mga Indian mango. Kapipitas lang ng anak ko yan kanina umaga. Salamat po. Malaking bagay po ito sa akin. O ano, kumusta ka naman? Kaya mo pa bang mabuhay ng ganito? Sa awa po ng Diyos, nakakaya ko naman po. Ginagawa ko po tulad ng ginagawa ko na dati. Ayun po, kumikita naman po ako. At nakakaraos kahit papano. Wala ka bang balak na humingi ng tulong sa DSWD? Hindi na lang po. Kaya ko naman po ang sarili ko. At saka ayoko pong dalhin sa youth center o sa bahay ampunan. Handa ko pong tiisin ang ganitong klaseng buhay. Sigurado ka ba, Ani? Opo, Aling Mila. Huwag niyo po akong alalahanin. Kasi kahit na wala si Mama, alam ko po, binabantayan niya ako. At higit sa lahat, niniwala po ko na hindi po ako pababayaan ng Diyos. Daming turista ngayon sa paligid. Sana makabenta ako ng marami. Hey, young lady. Good morning, sir. You still remember me? Yes, sir. I still remember you. Anyway, I came back because my friends and relatives liked the necklaces and bracelets I bought from you before. I want to place an order. 100 pieces of necklaces and 100 pieces of bracelets as part of the souvenirs for my wedding. Really, sir? Oh, ano? Kaya mo bang ma-meet ang aking demands? Anyway, my wedding is almost 2 months from now. Kayang-kaya po. Good, good. I'll pay you half of the total amount as my down payment for my order. And I'll pay you the remaining balance on the day you deliver my orders. Okay ba yun? Yes, sir. Sir, you know what? Hulog po kayo ng langit sa akin. Maraming salamat po sa pagtitiwala niyo sa talento ko. Sa ngayon ay mag-isa akong namumuhay. Pero salamat sa Diyos kasi patuloy po niya akong sinusuportahan. Pagkatapos kong ma-deliver ang 200 pieces na wedding souvenirs na order sa akin ng isang foreigner, ay dumami pa ang aking mga orders. Oo, nakakapagod kasi ako lang mag-isa ang gumagawa. Pero okay lang yun dahil nakikita ko naman pong nagbubunga ang aking paghihirap. Sa
17 years old na po ako ngayon, pero pinagmamalaki ko po ang aking naabot. Hindi man ako makatuntong ng paaralan, pero binihiyaan naman ako ng talentong nagpabago ng aking buhay. At dahil dito, nananatiling positibo ang pananaw ko sa buhay. Ako po si Annie, isang handicraft maker. At ito ang aking buhay. Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Phil Cruz, Susan Robles, Leonel Benamin, Alan Ortega, at Chiquit del Carmen Amor. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Katulong sa produksyon Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Krishna Senga. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.